Hello mga kubigel! So, yun Po. Hanibes, ano itong ating imumukbang? Ang imumukbang at pagsasaluhan po natin ngayon ay huge squid. Napakalaki po Oh, niyan. giant yan. Oh, ilang kilo yan, mahigit. Kulang-kulang 2 kilo po. Tapos meron po tayong mixed seafood, sukang sausawan, at dessert na buko fruit salad. Yung mixi po natin medyo maanghang po yung spicy. So, po, bago po tayo magmukbang po, try po muna tayo ha. Ama, maraming salamat po sa pinagkaloob niyo po ngayong araw nito at maraming salamat po sa mga viewers namin na patuloy po sumasarap po sa amin sa isang habagkainan. Nawa po ay lagi po silang may makakain sa araw at maraming salamat po at kakain na naman po kami sa isang habagkainan at kumpleto po kami. Maraming salamat po, Ma. Ito po sa dalangin ko sa inyong buktong nanak. So, Kristo na matabaligtas. Amen. So yun, hugas na po tayo ng kamay. Mukbang na po tayo. Pero bago po yan, ano yun muna natin, hiwain po muna natin itong malaking puseto. So yun po, nahiwa na po. Kain na po tayo, mukbang. Kain po. Ayan, thank you po. Oh, palaki ng palaki. Oh. Kuha na rin siya. Ah, Mabigay mo ito. sige. Oh, Laki. Crisp. Unang Ang subo po ay para sa inyo. Ang sarap. Kapal na labang. kapa. Ang sarap. Mm. Sarap. Nahulog. Meron pa. Okay. Yun na, kabot. Kain po. Kain pa tayo mga kuya. Wow. Ang laki ng puset pero ang lambot po. So, Wow. Kaya natin buong aligay. Hello. Pakita ko yung buong aligay. Oh, napakadaming aligay. Hati-hati. Ang dami oh. Grabe. Wow. Ay, Riz, isang paligay. Ay na po. Ano? Dami na kasi nakain aligay nung nakaraan eh. Wow. Yan po. Grabe yung aligay. Ang dami.
Tsaka ho medyo ano siya, yung siksik. Taba talaga. Babae kasi yan. Saka kagandahan dyan sa aligyan, nakaka-high blood yan. Pero napakasarap. Ayan po yung pusit, yung loob po ng pusit natin, may mga laman po sa loob ng mga ganito. Sibuyas, bawang, bell pepper, yung mga ganyan, no. Sarap ito. Hipon. Minsan. Ito pa. Sarap eh. The best po talaga seafood. Calamares, ganyan kalaki. Nag-ano tayo nun, di ba? Nung nagsisimula pa lang tayo magmukbang, ubo na laking ang pusit. Ginawa natin calamari. Sarap. Lumalaban pa, no? Parang pugita eh. Grabe yung ano. Yung Yung alimasag. Yung alimango. grabe ma. Sarap. Kain po. Ako sa kanin. Pag seafood pa, hindi ubra yung paisa isang kamay lang ko gagamitin namin. Oo. Kailangan po talaga dalawa. Ito, walang kakain sa kanila itong ulo po eh. Yun po. Tsaka ako po kakain ito. Steak lang dyan. Sabi mo, nasa loob. Ito, masarap to. Meron siyang sauce kasi. Ano? Mas mamaya yung ating fruit salad. Hindi na ako nakapaghinta eh. Wow. Sarap ng lasa, no? Tapos magkakasama kayong pamilya, kumakain po ng ganito kasarap. Para na kayong tumama sa luto noon. It's time na rin po na magkamustahan kayo. Habang sama-sama kayo. Kasi minsan, talagang busy. Kaya doon pa lang sa sama-sama kayong kainan, ano muna. Iwas cellphone muna. O, kamusta mga anak? Ganun dapat. Sabi nga ho eh, medyo nagiging busy. Kaya kung mapapansin, may nagsusolo o kaya dalawang mukbang po. Lalo na yung ibang, lalo na yung ibang magulang. Di ba? Sobrang busy talaga. Si Risha nung minsan kasi sobrang busy yun niya. Di namin ano sa work niya. Di ba naman matutuwa si Risha no? Biglang nag-back up. Yara! Grabe. Tapos sabay-sabay. Yung pong kanin ko naging orange na talaga sa aligid. Ang sarap. Ang lambot ng tuning. Ewan ko ba kung puso siya, ano? Puso lumot ata kung tuwagin nila. Pero mas malambot niya kaysa doon sa, ano, may malaking ano sa likod. Matigas. Ito, may maliit lang po yan eh.
Hindi yung matigas talaga. Ako, nakalimutan natin yung pambukas nito. Ala, siperlas. Sipong sipit. Sayang, sarap pa naman. Ako, hindi makakaya mga bata nito. Hirap. Grabe, hanggang doon yung aligi, oh. Hala, Grabe. ayos yun. Ay, pakita mo niyan. Ay, alin ba yung papakita ko? Aligi, yang. Bigyan na lang natin sila. Himayan natin. Maraming sampo. Handa mo na ang plato mo. Nagpatayin ko na agad eh. Ikaw naman eh, bata pa oh. Sa'yo na aligi. Grabe oh. Orange na orange po. Oh. Grabe. Nakaka-relate naman ako dyan. Kahit isang araw eh. Grabe rin yung kinain niya. Wala. Kapag po. Ito pa, oh. Nagustuhan niya po yung sibuyas. Medyo messy nga lang ako kain pero grabe. Nakain nyo, sarap talaga. Mamaya, wala tayong pamukas. Sarap, lasa po. Pritong tahong, oh. Naktahong. Siya. Pupula ng tahong, no? Bakor ako kasi ito. Ganda. Ah? Bakor. Grabe talaga ang alinamnam ng laman ng crab. Oh. Ibang klaro. Uy. Wow. Sobrang sarap eh. Kutin eh. Kut-kutin. Hindi mo alam yun. Kaya nga siya, Wow! Ah, sarap. Sarap na rin ng coke, no? Super. The best. Coke Zero. Sarap. Bis ko lang meron ako Coke Zero. Ayun. Ay, ito pala ako. Ayan po. Wow. Favorite po to ni Honey Bes. Pero ako Favorite na ko. mauuna. Hala, meron pa tayo, oh. Good. Oh. Ate. Goggles. Oh. Ito nasa loob, oh. Medyo slimy, ah. Mukhang hindi pa luto ito, ah. Pero malambot na malambot sa may ano siya. May parte ng sa ulo. Uta. Hindi naman. Okay. Kamahan natin. Sarap. Sarap. Ano nasa sa'yo? Pinakamalapit na, pinakamalambot na parte. O, sa inyo na yun ha. Kinanay. Gusto ba na eh? Ate Hindi, na, meron. ate na. Yeah. Yan. Sige po. Simulan ko ng shout out. Kain lang kayo. Ayan. Thank you so much po ulit. Once again. Sibuyas. Again and again. Sa mga nagbigay po sa atin sa na mga bago, na star sa page po natin. Sobrang salamat po. Yan, thank you so much po. At sa mga dati po, thank you so much po ulit.
Lagi nating nababati si Ella Orendain. Thank you so much po. Sobrang salamat po, sobra talaga. Chrislyn Estrada. Thank you so much po. Rap Tarugo. Jarilyn Antipuesto Boniao Maghanoy. Kate Soriano. Thank you so much po. Thank you so much po and shout out kay Parker Landicho, Camille Garzalia, hello. Joale Vlogs ng Bulacan, Shane Lin, Jessie Pastrana, Anina Family, Henry Shan, Kay Gretchen Nebrila sa mga kids niya na si Clifford Kelly, Lorenzo, and Ashley Lebrila. Happy birthday sa March 28. ayan, kay, Bonnie Mayralo at kay Ruben Jennifer. Hello. ayan, hello. Shout out Mark Maulion and family Maulion and Pagsuyuin family. Jonathan Santos and Maine, Mel C. Ferrer, Mon Laitz, shout out Gina Lynn Andres, hello. Kathleen Romero, Bessie Morondos ng Butuan City, Diamond Squad and Lindsay Dan Cardenas, Rose Bancat, Minerva Villesa, Jamie Aquino, Jay Adolfo, Enrica Adolfo, Rachel Duenas Ajman, United Arab Emirates na lagi nanonood, Jobang Ate Vlogs, hello po. Get well soon po kay question mark and hello po. Person po, Sino kaya yan? Ano po siya kinikimo? Get well soon po. get well soon po, salamat po sa pakikipag, laging pagsalo po sa amin. Para ganaan po siya sa pagkain, nanonood po siya sa atin habang kinikimotherapy po siya. Ingat Pagaling po kayo. Habang laging malakas lang. Lagi po tayo magpe-pray. Kaya po natin yan. Fighting. Siguro po, napakahaba na ng oras natin. Siguro tutuloy na lang po namin to. Maraming salamat po mga kawigas. Sobrang salamat sa Diyos sa pagka pinagkalob niya ngayong araw na to. Sobrang salamat po mga kawigas sa muling pagsalo. Mag-ingat po parate. Kaya bigla na lang mawawala.